iba ni hindi pinadadapuan sa lamok ang kanilang mga anak. Ang batang ito, ang gumagapang lang naman sa kanyang mukha. Gagamba! May lupet, spider. Laki niya. Wala ko nakatakot sa bagay nito. Hina siya, hindi ko lang bagay. Kung sa'yo lang po umagagamba ko sa mukha ko, hindi mo sila mangat eh. Matutuloy si mga kukunin eh. Isang ano, sugatan ako yun oh. Nakakakaliti po. Nakakawala ng stress. Siya ang 8 taong gulang na si Ryzen mula sa Rodriguez sa Rizal. Ang 8 taong gulang na si Ryzen. Hindi katulad ng maraming mga bata ngayon na puro gadget ang inaatupag. Wala rin siyang laruang robot o kotse-kotsehan, kundi buhay na gagambang bahay. Dati ko kasi yung idol, this is Spider-Man eh. Ay, stop toys po ako tas mga laruan, pero yung gusto kong laruan talaga ay mga gamba. Wala ako nakatukot sa mga ganito. Ako'y kinikilabutan every time na gumagapang eh. Tsaka yung tuting na hitsura pa lang niya, sobrang creepy. Anytime, pwede kang sakmalin. Nanak, hilabas pa muna yung mga yan. May arachnophobia kasi si Papa eh. Nilabas okay. Yung malaki kong gagamba. Tumakbo si Papa. Buti ka na masubsob sa ano namin sa hig. Sa loob ng bahay ka lang ba naghahanap ng ano, gagamba? Opo, minsan po sa labas. Parang pagsungkit. Nung araw na yon, si Ryzen nang huli ng gagamba. Pero ang malaking gagamba mabilis na nakatakas. Bilis na sinagot na ito. Bilis eh. Bilis. Kalok mo bagal eh. Para sa itlog yung sila para rumami. Kasi mga gagamba pinapatay yung mga insect dito sa mga bahay namin eh. Si Ryzen pangaraw mismo ang nagpapakain sa mga ito ng mga ipis na kanya rin hinuhuli. Pinipitik ko sa ulo para mahilo, tapos kukunin ko yung antena niya. Pero pag minsan, pag lumilipad ng ipis, takbo ako. Takot kasi ako sa ipis eh. Sa gagamba, hindi. Pag ayaw kumain, nasusura ako. Nakusap ko yung mga gagamba ko pag hindi sila kumakain. Kumain ka na! 5 taong gulang daw si Ryzen nung nahilig sa mga gagamba. Binibigyan ko siya ng 10 pesos para kung may magustuhan siyang bilhin. Pero hindi niya ginagastos. As nung wala ng school, dito na lang siya sa bahay. Nakakita siya ng mga pag-alagalang gagambang dingding. Yun na lang hinubi niya. Itong si Ryzen, hilig din daw mang good time. Bye po! Ay, ano ba yan? Sa mga tindera. Saan, tinatakot pa yung tindera. Pabilan nga ate, nanda dito sa kamay niya yung gagamba. Magugulat yung tindera. Hindi ko naman kayang hawakan yun eh. Nagulat ako sa kanya. Eh, ito na balaro kami ng bata, hindi ganyan. Hindi ko kayang gawin yun, nakakilabot, nakatakot. Pinapagapag niya sa mukha, sa baraso, sa loob ng damit, pinahalikan pa, ewan ko. Ang mga magulang niya, tutol daw talaga sa libangang ito ng kanilang anak. Nakakatakot, baka may venom. O kaya, baka malagdatin pag nakagat man siya. Gusto niyo lang talagang suportahan lang yung hobby ng anak ko. As long as hindi naman pakakasama sa ibang tao. Pero dahil sa naiibang interest na ito ni Ryzen, nakuha na rin niyang pag-aralan ang mga hayop. May trivia ako para sa mga gagamba. Number one, kumakain mga insekto at saka mga ipis. Paano sila lumaki, nagbabalat po sila. Number three, ang arachnophobia ay kinakatakot sa gagamba. Pang number four, yung mga sapot nila para makakahuli ng mga insekto. Lalo na mga lamok. Paglaki ko, gusto ko maging doktor ng mga hayop. Pero ligtas nga bang pagapangin sa mukha ang mga gagamba? Kailangan natin sila na nasa labas ng lalagyan para magagawa nila yung trabaho nila na pumatay ng ipis. Safe naman siya. Pero lahat kasi ng gagamba, may kamandag, may venom siya. Papakawalan mo sila para makita mo gawin nila yung mga dapat ginagawa nila. Siya pinapakawalan ko. Pero otherwise, dahil nga yung venom naman niya ay hindi masyadong matapang sa tao, hindi tayo masyadong affected doon unless may allergy nga tayo. Ang genus niya ay heteropoda. Kadalasan, ito ay nakikita natin sa mga banyo. Ito yung mga kinatatakutan ng mga naliligo sa umaga. Kung ikaw ay may allergic reaction, pwede ka magkaroon ng tinatawag nating anaphylactic shock, mamamaga yung ating lalamunan, hindi ka makakahinga, or mamamatay ka.
we advise the public to refrain from collecting spiders for purposes na gagamitin silang mga pets, because in the control of the population of insects, which are otherwise, when the population is uncontrolled, pwedeng maging peste sa atin. Napakain ko sila, hindi ko naman sila pinaparay. Samantala, para mas lumawak pa ang kaalaman ni Ryzen tungkol sa mga gagamba at iba pang mga insekto, Tanda, thank you. Siya nagbigay. Niregaluhan siya ng aming programa ng libro tungkol sa mga ito. Promise ko kay mama, gusto kong mag-ingat para hindi ako magagat. Sa tapang ni Ryzen, pagdating sa mga gagamba, mapapa, that's my gagamboy ka! Thank you so much, mga kapuso. Kung nagustuhan niyo po ang video ito, subscribe na sa GMA Public Affairs YouTube channel. Don't forget to hit the bell button for our latest updates.